So what's up mga DJ, mga repair? Update lang tayo dito sa ating ginawang box, bazooka box. So size 18. So yan. So ito. Tapos itong masilyahin. Kulang na lang nito is bapingin natin. Then mag primer tayo. Yan, hinintay ko lang na dumating yung in-order natin na compressor. Baka bukas darating na yun. So ito, bazooka 18. Ito yung iloload natin. Bagong bago. 18 inches, 6 inches yung kanyang voice coil. Powered by Challenger Kintab. So 2,400 watts. So ito yung out ng ating box. Lagyan natin dito ng pang footing para sa kanyang rubber, para ipinatong niyo yung isa, pwede na hindi na talian, hindi na siya mahulog. So mayroon tayong dito metal plunger, ano, plunger to, T-nuts. Naka T-nuts yung ating box. Pasilip natin yung loob. So ito yung loob ng ating bazooka, diba? So scrap lang yung ating PVC, scrap lang. Naka brace, dalawang brace. Balik tayo sa, then ito yung labas niya, diba? Bali na sound check na yung isa bago natin na masilyan. Ni sound check natin, nilagyan natin ng 600 watts na D18. So okay yung tunog. So yan, mas malakas pa to kapag yan na yung niload natin na D18 to 4 watts. So bali ito pieces to, pang dagdag pursa. Sa gusto mong pagawa, PM lang, PM. Masilyahin natin to. Yan, masilya. So bukas tayo nito, primer pagdating ng compressor. Thank you.